Madam. Paan? Nakikita ko yung sarili ko. Nanay ko. Mascara and lip and eye cheek. Try natin to kay Madam Shubol. Ano yun madam? Eyeliner. Tingin sa baba, tapos patitigasin mo yung mata mo. Laban ka. Inaantok na siya. Hindi ko kasi inahit yung kilay mo eh. Kakabuhay na! Gumaganda na siya! And now guys, try natin yung mascara. Dito muna tayo mag-focus sa kanyang mata. Ko? Bumigat Open na, open na. Nabili ko lang to sa 7-Eleven. Ayan o. So, pag may, may bigla ang lakad siguro, tapos nakalimutan nyo magdala, pwede kayong dumaan sa 7-Eleven at may tinda silang ganito. Yun. Paano? Dito naman tayo sa kabila. Tingin lang sa baba. Ilaban mo lang. Huwag mong isusunod yan. First time mo lang ba ma-makeupan ng ganito? Ano naman? First time lang? Ngayon lang. Sa bagay, sa 10 years namin magkasama, ngayon ko lang siya tinry. I-model. Oh, may bago akong model! Makeup siya. Ang magiging pangalan niya si Madam Shubol. So, ikalat natin. Ikalat natin using this. Ayan. Oh. Blend Me Sponge. Then, medyo sagi na yung aking cheeks. Tsaka yun dito sa jawline. So, lagyan natin siya ng korte dyan. Yun. Press na. Pwede ka ng rumampage! Pamayang gabi! Narampa si Amyo. First time.
In my life. Magsi-second apply pa ako ng iyong mascara para mas buhay. Kasi hindi kita lalagyan ng fake lashes kasi ayaw mo. So, ito talaga, mag-focus tayo dito. So, magsi-second apply pa ako ng mascara sa kanya para mas buhay yung mata niya. Dito, lagyan muna kita ng magic lipstick kasi napakaitim ng kanyang lips. Tapos lagyan muna natin ito. Pwedeng huminga, Ami. Nililipstickan ka lang. Ba't di ka humihinga? Humihinga naman ako. Na siya. Ido-double coat ko na yung kanyang mascara. Kasi medyo napatuyo ko na. And itry na natin itong SiS2SiS lip and eye and cheek. Pwede pala sa lahat to. Yung applicator niya. Ayan. Try muna natin sa eye. Lagyan natin konti. Yun. Ang bango parang ano. Ang bango? Strawberry. Talaga? Ay, oo nga, ang bango. Okay, go. Lips na. Gano'n mo konti. Lampas lips. Lipstick. Yun. Lord, Diyos mío, Marimar man. Diba? Pak na pak. Diyos mío, Marimar. Hindi ko alam kung ano yung tsura ko. Yun. Yun? Asa isang tali. Asan pa isang tali? Ano na lang natin dito? Diyos ko, Lord. Lagyan natin ng hairband. Nakita niyo malagdig ano? Ayan. Ayan. Guys, sino po ang kamuka, ang naging kamuka ni Ami Obara? Isang pack nga yan. Pack. Yun. Pack. Tingin nga, sino na? Mas maganda ka na sa akin. Madam. Mas maganda ka na sa akin, Ba't kasi ang mukha mo? Harap na dito. Madaling. Harap na. Yan. Tingin ka sa taas. No. Mukha mo si Mahal. Mahal.